Magandang araw. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano ang pagluluto ng atsara. Ang atsara na masarap na pwedeng umagaw ng asawa ng iba. Bago ang lahat, gusto ko munang isuot ang aking magic gloves. Dapat makapal ang ating mga gloves para hindi tayo masugatan. Makapal pa sa muka ng bungangera mong kapitbahay. Ngayon, pupuntahan ko ang aking garden. Dito ako nagtanim ng papaya. Ang papaya natin dito is very unique. Kasi, dito lang tumutubo sa bakuran ko. Aalisin natin ngayon ang mga bunga at tinatawag ay pruning. Kasi kailangan mag-focus ng ating papaya na magpatubo ng mataas pa para mas marami siyang bunga na ma-produce. Bubunutin natin ang mga babies niya so they can get out of my face. Pwede kayong gumamit ng kutsilyo, itak, balasong, baril, basuka, o granada para kunin ang mga bunga. Maiintindihan ng papaya natin kung bakit kinukuha natin yung ibang baby niya para sa kapakanan ng kanyang paglaki. Tatanggalan din natin siya ng mga dahon. Okay, let's go! Kukunin ko na yung isang masyadong medyo hinog na. Sasabayan natin ng papaya na hilaw. Ganyan magtimpla ng atsara. Ganyan ang magandang papaya na ideal para sa ating atsara. Nakakaingit naman ang mga papayang to. Sana maging ganyan din ang papaya ko. Malaki at masisigla. Ihanda na natin ang kutsilyo at chopping board para makita nyo kung paano ang hiwa ko. Ngayon, para hindi ako mahirapan, gagamit ako ng isang pinagbabawal na teknik, Kage-Bonjin Ninjutsu. Naging 3 yung kamay ko. Yung isang kamay, gagamitin kong pang display. Yung dalawa talaga yung magtatrabaho. Hihiwain ko na. Tignan nyo guys, namula-mula ang hiniwa ko. Tatanggalan natin siya ng balat. At hihiwain natin sa gitna. Ang palatandaan ng isang magandang papaya ay tulad nito. Nakikita nyo na wala siyang sugat sa loob at wala rin siyang buto. Okay, Tams, ang ganda ng pagkahiwa ko. Ang linis-linis. Ngayon, hihiwain ulit natin sa gitna ang kalahating papaya para maging mas maliliit sila. Gagamit tayo ng kudkuran or I don't know in English para pinuhin ang ating atsara. Ang isa pa sa sangkap na gagamitin natin ay carrots. Guys, huwag kayong mag-alala ha. Binili ko yan galing sa isang legit vendor, si Bugs Bunny. Pagkatapos yung balatan ng carrots, hiwain nyo ng maninipis at mahahaba. Ang kasunod naman ay sibuyas. So, guys, ingat lang ha. Baka magkasugat kayo. And always remember, manhid lang ang hindi tinatamaan ng sibuyas.
Ngayon, ihahanda din natin ang ating bawang. Nabili natin to kay Mang Boy. Mang Boy bawang. Hiwain din ng mabuti. Slice, slice, slice. Chop, chop, chop. Ang kasunod naman ay luya. Balatan natin. At kagaya ng carrots, hihiwain natin ito ng manipis at pahaba. At ang pinakahuli sa lahat ay ang bell pepper. Hiwain mo lang sa gitna. Alisin ang mga buto. At hiwain ulit ng pahaba. Ewan ko nga guys, parang unti-unti nagbabago ang boses ko. Malapit na kasing maluto ang ating atsara. Ang sabi kasi nila, nagbabago daw ang buhay mo sa masarap na atsara. Ito na po ang tinatawag nating puting suka. Organic vinegar din yan. So far, ang name niya hindi pa nadidiskubrihan. So baka may idea kayo guys, mag-comment kayo ng magandang pangalan ng gagawin nating suka na puti. At ito na po ang lahat ng sangkap niya na iahalo natin sa ating papaya. Guys, dalawa yung suka na gagamitin natin. Isang dilaw at isang puti. Una natin gagawin, paghanda na ang lahat, ay kumuha ng asin at ihalo sa ating papaya. Gagamitin natin yung pangpiga para maalis ang kanyang mga dagta. Pero pwede rin gamitin na advanced flavor. Ngayon, sisimulan ko nang haluin ang ating atsara. I-massage mo lang siya gently. I-mix mo ng i-mix, just like this. At saka mamaya, unti-unti natin silang hahaluan ng ating mga sangkap. And introducing our very own Cinemac Organic Vinegar para kang sinapak sa sarap ng aming suka. At saka yung isa pa nating sukang puti, as of now na hindi pa po nabibigyan ng pangalan, na pwede pong kayo ang magbigay ng pangalan niya. Huwag niyo pong kalimutan mag-iwan ng comment para sa magiging pangalan ng ating bagong baby. Pigain nyo ng gusto ang papaya na nilagyan natin ng asin para matanggal yung excess flavor niya o yung mga dagta. Pagkatapos yung pigain, ilipat nyo sa malaking lagayan at sisimulan natin ang pagluluto ng atsara. Okay? So, sit back and relax. Ngayon, ihanda na natin ang kalan at painitin ang lutuan. I will keep displaying my Cinemac because I'm so proud of it. Hindi ko kayo pipigilan sa pagpapakita ng aking Cinemac hanggang sa umorder kayo sa akin. So ngayon, ilagay na natin ang Cinemac at ang puting suka.
Pagkatapos maghalo ng sinamak organic vinegar at yung puting suka, ilagay mo na ang ating sangkap na paminta, sugar. Dapat tansyahin natin na nasa tama or balanse ang tamis, anghang, at asim. Ang malapit na kumulo ang gagawin nating pangsabaw sa ating atsara na pwede mo rin gamiting pangtuob kung nilalagnat ka. Ihalo na natin ang ating mga sangkap. Carrots, onions, ang luya, at garlic. And bell pepper na ganyan talaga ang order. Hindi pwedeng magkabaliktad. Okay? Last but not least, lagyan din natin ng paminta. At saka ihalo natin ng mabuti. I'm gonna do it real quick. I'm like the Flash. Ang bilis kong gumalaw, hindi nyo ako kayang habulin. Ngayon, pag na-mix na natin ng maayos, ilagay na natin sa isang lagayan or grapon or plastic kung ano man ang available dyan. Tapos, handa na natin ang pangsabaw na niluto natin kanina para sa atsara. Yun yung magdadala ng masarap na lasa ng ating atsara. Alright, ngayon guys, alam nyo na kung paano gumawa ng atsara. Hindi lang basta atsara, organic atsara na safe and healthy. Happy farming!